Okay, wala. Alright, I think we are live. We are live. Tingnan nga natin. Alright, nagre-record na. So welcome back ulit mga kaibigan sa channel ni PH Motor Threads sa ating another live premiere video. So unahin na kagad natin, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa ha. Unahin na kagad natin yung ating mga pa-wash out na nanggaling sa ating previous video mga kaibigan. Ha! Woo! Ay! Grabe ang lakas ng ulan kagabi. Ayan o, kita nyo ng mga ay! Okay guys, unahin na natin yung mga pa-washout. Washout kay JM Soloist Rider. Siya talaga yung pinakaunang nalista natin dito. So washout sa iyo Paps. At saka kay Gar Michael Libaga. Washout, washout. And next, actually madami-dami madami-dami ngayon yung shoutout natin mga kaibigan. Wash out to Steve Salcedo of Consolacion. Uy, kumusta kayo dyan sa Consolacion? Wala na bang traffic enforcer dyan na naninigaw? Nananapak? Okay, biro lang. Good vibes lang tayo, good vibes. Wash out to Christian Nieva. Yohon! San ba galing tong mga to? Next time pag magpa-washout kayo, ano nyo naman yung city or kung saan kayo nakatira para ano. Huwag yung full address ha. Yung syudad lang naman o yung town. Para may pagkakilanlan kung taga saan or saan galing tong mga pa-washout natin. Okay. Sunod. Washout to Jens Raniada of Hagna, Bohol. Oy! Sobrang miss ko ng yung Bohol mga kaibigan. Gustong gusto ko nang umuwi. Kaso lang extended to August 31 ang pagtanggap ng mga galing ibang probinsya sa Bohol. So ibig sabihin sarado po yung port, sarado po yung airport. Wala muna makakapasok ng Bohol except kung mayaman ka. Yan yung sabi-sabi nila kasi noon pa daw nag-lockdown yung Bohol. I think August 1, simula talaga ng August nag-lock na sila. Hindi na nila pinapasok yung mga galing sa ibang probinsya. Wala pang delta nun ha. Pero ngayon mga kaibigan, may recorded delta na kahit sinarado nila yung Bohol. So ibig sabihin may mga nakakalusot pa din. So yung sabi-sabi nga, sabi-sabi lang naman. May mga mayayaman pa din daw. Yung mga kayang mag-afford ng mga, yung kayang maglusot-lusot ba ng mga, tawag dito, ano yung mga sinasakyan nila? Siguro yung mga luxury na yung mga yate. O mga speedboat siguro. Hindi ko alam, basta yung mga mayayaman daw nakakalusot. Nagbabayad lang daw sila. I'm not sure gano'n yung katotoo. Pero yun yung issue sa Bohol ngayon. Ba't nakarating pa din daw yung Delta variant? Sarado naman na since August 1. So yun yung pala isipan mga kaibigan. So ibig sabihin nakakalusot pa din daw yung mga may afford. Nakakalungkot naman balita yan. Okay, next. Wash out. So wash out sa iyo Master Jens Raniada of Hagna, Bohol. Wash out din kay wash out din kay Corinne Dumagan of Puerto Princesa. Pero taga Lapu-Lapu City daw talaga siya. Nasa Puerto Princesa lang siya ngayon. So ingat ka dyan Paps. And wash out to Manuel Jr. Mariquet. Sa wife niya, ito suki talaga natin itong tagapanood. At sa wife niya na si Hylin or Hylin. Pasensya na ako hindi ko na-pronounce ng tama Paps. Basta wash out sa iyo at saka sa wifey mo. And sino pa ba? Wash out kay Herbert Joy Asensi ng Linaw. Oy, taga Linaw, Silingan, neighborhood lang natin to. At saka kay Jim Sihian Galicia ng San Pablo City. Wash out. Madaliin ko na yung mga wash out natin guys kasi papunta akong Palawan. Wash out kay Luke Yuson of Mandawi City. Tsaka kay Charlie Main Canino of 4C Pharmacy na nasa Puok Talisay lang. At saka lastly magtiyok na naman ako. Okay, wash out kay, ito panghuli na natin tong wash out, Edgar Filomeno
Ito yung nag-approach sa atin once sa stoplight nung papunta tayong San Isidro. I think, di ko na matandaan kung saan vlog, basta nag-approach siya sa atin. Okay, yun lang yung mga pa-washout natin. Actually, nilampas ko lang ng konti sa Palawan Pawn Shop kasi wala eh, hindi kumasya yung duration sa mga washout natin. So ito na guys, bago natin pag-usapan yung topic sa vlog na to, ay Palawan muna tayo. Okay, tapos na po tayo sa Palawan Pawn Shop. So ano tayo, padala tayo sa mga dapat padala. Magbayad sa mga dapat bayaran. Yung may mga utang dyan, magbayad din kayo. Alright guys, balik tayo. Ano ba yung topic nga natin? Ayun, nakakalungkot na balita nga mga kaibigan. Kasi nice ko lang po sabihin sa inyo na medyo nalungkot ako kasi di ba nag-roll out tayo ng PH Motor Thread jersey noong last month yata yun, last month. At nangyari mga kaibigan, ang jersey nga pala na yun ay ginawa namin ni Droid Project. Pinagawa ko talaga kay Droid Project. Nag-approach ako sa mga motorcycle tawag dito, merch maker or mga jersey maker. Tapos si Droid Project lang yung nakinig sa atin. So niroll out nga namin yung last month. And then ginawa namin mga kaibigan na for a cause siya. So bale hati kami sa kikitain or sa anong tawag dito. So kung magkano man yung yung profit ng isang jersey, hahatiin namin yun. Yung kalahati is for charity namin yun. So nakipag-coordinate na kami sa mga anong tawag dito, yung mga charity organization dito sa Cebu City mga kaibigan. Kaso medyo natatawa ako na nalulungkot na, ewan ko. Kasi nung unang pinost ko yung about sa jersey, ang dami mga na-amaze, ang dami mga nag-like. So I just wanna be transparent to you guys na last month, baka kasi may, di ba, pag-usapang pera, ang dami mga naghahanap. Uy, nasaan na yung charity works mo? Di ba may jersey ka? Nasaan na yung charity works mo? Ba't hindi namin nakikita? Unang-una po, yung charity works na yan, parang hindi na yata natin mapupurso. I'm not sure lang. Bakit ka mo? Ay, putyo. Okay, buti na lang pa-left siya. Teka lang ha. Okay, bakit ka mo mga kaibigan? Kasi last month, sa loob ng isang buwan, ay isang jersey lang din ng naibenta natin mga kaibigan. Maraming salamat nga pala doon kay Pops na bumili, nagpo-post siya doon sa Droid Project na private group or closed group. Maraming salamat nga sa iyo Pops sa pagtangkilik sa jersey natin. Nakaka-proud kahit somehow may isa pa ting bumili ng jersey jersey natin, So yun mga kaibigan, bali ang nangyari doon is isa lang yung nalungkot talaga ako na may halong natawa. Medyo talaga palagi dito sa Dumlog, Di ba sa last vlog natin Dumlog yung dinaanan natin. So yan mga kaibigan, ang iniisip ko na lang ay mag-ipon na lang ng pera sa mga, somehow kumikita pa din naman tayo dito. Pero hindi siya lucrative salary mga kaibigan, yung kagaya ng mga nakakabili na ng sports car. Yun na nga, 200,000 na yung subscribers natin dito, pero yung mga nanonood lang sa atin is yung mga suki talaga na alam ko is mga 15 lang. Pero sabi nga nila kahit isang tao lang yung audience mo, wag kang susukong gumawa ng mga kung anong gusto mong gawin sa buhay. Halimbawa ganito, pagbibideo, kahit isang audience lang nanonood sa'yo, patuloy lang, So patuloy pa din tayo mga kaibigan. Kahit na out of 200,000 na nag-subscribe sa channel natin, 10 lang yung manood, okay lang. Wala problema, wash out sa 10 viewers natin sa video ito.
So ang iniisip ko na lang mga kaibigan, doon ko na lang siguro kukunin yung mga charity na ano sa salary natin, at hindi ko na ipapakita sa camera yan kasi wala personal ano ko yan. Yung sa jersey, I'm not sure kung anong plano ko dyan. Siguro ito turn down ko na lang, ipapastop ko na lang siguro by Droid Project. Kasi ano naman, anong tawag dito, may print naman na sila na para sa akin. Okay na yun sa akin kasi tatlong ano din yun, tatlong jerseys din yung binigay ni Droid Project sa atin. Yung for sa atin lang talaga, for konsumo. Basta pag may meetingan or magdi-discuss pa kami ni Droid Project regarding dyan, kasi yun na nga, di ko alam kung ipagpapatuloy pa namin yan. Anyways, ang purpose ko lang naman talaga is magkaroon ng PH Motor Thread jersey in the first place, at saka yun lang, para may nasusuot-suot ako sa mga vlog ko na brand din ng channel natin, no? Or na brand ko din. Naisipan ko lang talaga, ba't hindi ko yan, no? Baka sakaling, kasi parang testing lang din yun eh, baka sakaling mag-success di ba makakatulong pa tayo. So we made it available sa Shopee, pero yun nga for the whole month of July, simula nung na-roll out natin ay wala talaga, isa lang yung nabenta natin. Siguro ipagpapatuloy na lang natin, no? Kasi kakasabi ko lang na kahit isa pa lang yung, or isa lang yung manood sa video. Sa video kasi, di ba sinabi ko na kahit isa lang yung manood, patuloy pa din sa paggawa ng mga content. Huwag mawala ng pag-asa, patuloy lang. So siguro ganun na lang din sa jersey, no? Hindi ko na lang ipapaturn down kay Droid Project yan. We'll have it available sa page ng Droid Project until the end of the world. So dyan na lang yan, depende na lang yan sa kung may bumili, no? So yun lang naman yung mga ang tawag dito, yun lang naman yung nais ko i-share sa vlog na to. Tingnan nga natin kung hindi pa naghahang si GoPro. Okay, okay pa naman. Thank you very much. Lusot, ay hala, bibili pa pala ako ng lechon. Doon na lang ako sa may lechon pa naman nung nadaan ako doon. Doon sa may Puok mga kaibigan, kanina may suki kami na masarap na lechon dyan. Kaso kung not sure, baka puro laman na lang yung natira. Di ko kasi gusto yung gusto ko may halo pang taba. Hindi yung puro yung puro matigas na laman. Okay. Okay guys, I think yun lang naman yung dapat or topic natin for this video, no? Kasi nandito na ako sa Puok, sa barangay namin. Okay guys, maraming salamat sa panonood. I'm gonna have to end this premiere live video here. Hindi to masyadong kataasan katulad ng mga ina-upload natin. Ingat kayo palagi mga kaibigan. And wala ako sa isip ko. Nagugutom na siguro ako. Parang kumakalam na yung So ingat mga kaibigan, stay safe, stay warm, stay alive. Laban lang, laban. Ayun. Ay, wala yung lechon nandito. Sa unahan na lang ako. Ride safe mga kaibigan, and peace.